Nag-try ako sa isang app, may nakilala ako. After 1 week, nagkita nga kami. And then, doon nga may naganap na kineme. Dati siyang blood, ngayon he say. More on lalaki na hindi straight. May mga masahista, may student, may daddy, as in gay na gay, merong discreet, mga ganon. Yung nakamit ko nga na boy is mas younger sa akin sa hotel. Sino nagbayad? Share kami. Tawag ng laman, tawag ng anong pakiramdam. Gay. Pero hindi ako yung nag-makeup, hindi ako yung nagde-dress. Bali yung nakatagpo ko nga ngayon is yun kami. Okay kami ngayon. Magte 10 months na kami. Kwento niya kasi is siguro inintindi ko kung bakit nandun siya that time. Ang trabaho niya is sa production. Gumagawa siya ng extra. So inamin naman niya na meron siyang nakakasama, gano'n. Ayun, parang nag-extra service siya. Gumagawa siya ng mga extra pagkakakitaan. Nag-stop na siya nung naging kami. Pero may time din kasi DJ Rakitera na nabubuksan niya pa yung app. I try na makipag-hiwalay na. Ayun, sinabi ko na parang ayoko ng ganon. Gusto ko siya lang, ganon. Gusto ko ako lang. And then kung papatuloy siya ng ganon, baka parehas kaming, alam niyo, malagay kami sa sitwasyon na magkaroon kami ng sakit. Naniniwala ako kung ano yung binanggit niya sa akin mga pangako, pinangahawakan ko yun na hindi na siya gumagamit. Ang mga pangako nga ba ay po pwedeng mapako? Mapanghahawakan mo ba ang pangako ng taong minamahal mo o taong pinipili mo? Kung ikaw ang nasa kalagayan ng ating top secret sharer last Friday, anong gagawin mo? Pipiliin mo pa rin bang magtiwala? O pakakawalan mo na lang yung taong hindi makapagbibigay sa'yo ng gusto mo na ikaw lang at wala ng iba? Ang daling sabihin na, pakawalan na lang para wala ka ng sakit sa ulo. Kasi baka mamaya may ine-extrahan na naman yarn. Dahil na naman sa mga napakinggan, na-bother na naman ang lahat, nagkaroon na naman ng anxiety ang lahat. Dagdag mo pa si Andy Eigenman tsaka si Pilmar. Pag may mga cheating issue, kapag may mga hulihan na issue, parang nakakatuliro. Nakaka-trigger ng trust issues. But at the end of the day, kung yan ang taong pinili mong mahalin, kailangan buong-buo ang tiwala na ibinibigay mo sa kanya. At ibinibigay mo rin sa sarili mo. Because you can never really trust a person. Hindi ka naman sigurado talaga kung tutuparin niya yung pangako niya sa iyo. Ang kailangan mong gawin, pagkatiwalaan ang sarili mo na alam mo kung ano ang dapat gawin sa oras na hindi niya tuparin ang ipinangako niya sa iyo. 9:00 hanggang 12:00, magkakasama tayo. At alamin natin ang panibagong sikreto ng isa sa ating mga kabisyo. Eto na ang patikim ng Spotify Philippines Top New Podcast of 2024. DJ Rocky's Secret.
Files. Na-chismis ko lang noon, natikman ko na ngayon. Ano kaya yung chismis na iyon? Chismis kanino? At anong klaseng pagtikim yung naranasan ng SF sender natin? Natikman niya ba yung tao? O yung natikman niya yung machismis din siya? Pakilinaw naman kasi medyo iba po yung dating kapag natitikman yung ginagamit na word. Anyway, abangan po natin yan sa aking pagbabalik. Kapiling ang Basa Princess ng Love Radio, DJ Rocky Terra. At ikay nakatutok dito sa 90.7 Love Radio. Magpi-50 years na. Golden years. So, 90.7 Love Radio lang to. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Up next is DJ Rocky's Secret Files. Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya! May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. Chosen.